Nakawatch? Takam yun. Meron nakawatch isa. Dito. Na. Nakamute mo? Naka-7? Hindi na okay. Paano yan na? Okay, you can try to get this. Gandang gabi po sa ating lahat. Good evening. Welcome po. Salamat po sa 2 million viewers.
aking mga pala. Nan, Opa, thank you po sa 1 million viewers.
Guys, kain po. Shout out Sir Jben. Shout out Ate Louie. And shout out po kay Ramsky TV. Kumusta guys? Mega shout out. Salamat po Ate Louie. Lucky ko yan, lucky charm ko yan. Guys, kain po tayo. Nagtsahang po ako or nag fried rice po ako. Nilagyan ko po siya ng ng chicken tsaka ham with spring onion. Kain po tayo. Nagutom. Kasama na ASMR. Pasensya na po. Sorry po. Sir Jben, kumusta? Okay ka na? Galing. Sige lang, sige lang. Wait lang, nag-chat si Mrs. Chat ko lang siya. Wala dito na kay Jillian.
Ay naman. Charge mo yung ano? Cellphone. Sige. Ano ay? Doon pala. Wala sa akin. Wala dito. Kay Jillian. Sige, okay lang ate. Uy, salamat po sa 7 million viewers. Thank you po. Hmm? Guys, wait lang po ah. Hello, Mami. Kumusta? Ingat ka dyan. Ate Louie, sarapan mo yung kape ha. Pagtimpla mo ako.
Mama Bay. Hey bro, gusto na kayo dyan, sabi ni Bella Domingo. Mama Bay, ate ko po yan. Thanks po sa pagtambay. Master Montage. Hello, Tito John. Hello. Kumusta? Sino po si Master Montage? Piolo. Ingat kayo dyan, Piolo. Shout out po sa Osias family. Lalong-lalo na po kay Piolo. Shoutout ko lang po pala lahat yung mga nag-comment sa akin. Si Miss Bella Domingo po. Si Ate Just Louie B. Ingat lagi dyan ate. Ate Bell. Kay Sir Jaben TV. Sir, shoutout po. Okay na po ba kayo? Kay Mami Maricel. Mami, ingat ka lagi dyan. Oh. Paulo Pigs, shout out. Paulo, kumusta mo ako sa mama mo? Kain tayo. Fried rice. Kumukulog.
Oo, sinabi mo pa. Hindi ko alam. Hindi ko alam ate. Minsan kasi na minsan di ako nakakatulog. Mukha ba akong puyat? Ayun. Wala. Anong gusto mo? Kakanta ko? Baka ano eh. Ano mami? Gusto mo ba kumanta ko? Tayo ko kumanta? Hindi kaya ako ma CR? Oo. Mukhang uulan. Silent night. Oo nga no. Pwede din.
Wow. Sige, sige, sige. Okay lang, okay lang. Thank you, ate. Good luck. Uy, shout out kay Ate Rose and Pearl. Salamat po sa 5 million thumbs up.
Ito po pala yung baby ko. Jillian daw, sabi ni Mama Det. Ay po, Mama Det. Ingat rin po kayo. Mamu. Miss you po. Ay po. Matamsak naman po. Ay po. Kumain na po si Daddy.
Hindi ko ano. Tawa ako. Hello, anak. Hey po, Mami. Basta po. Basta po dyan po. Bye-bye. Kumain ka na po ba, ma'am? Ano pa? Opo, thank you po sa po million viewers. Thank you po sa mga nanonood. Joseph Vlog si Ha? Ba't pa naka-silent? Ginawa ko eh. Sino kasi? Diyos. Joseph po, nabigyan ko namin. Eh,
Salamat, Mami. Ingat-ingat po. Ingat lagi. Uy, siya po kay Ate Tess Padla. Hindi naman po. Mamayang konti, magbababay na po ako. Tinry ko lang po naman eh. Kung next time po, babalik po ulit ako bukas. Guys, salamat po sa panonood. Salamat po sa mga 3 million viewers. Tsaka po yung 8 million viewers po kanina. Salamat po. First time ko pong mag-LS pero kahit papaano may nagtiyaga po sa akin. Salamat po. Shoutout ko po ulit yung mga tumambay po sa akin kanina. Kay Ate Bel Domingo, kay Ate Just Louis V, kay Sir Rams QTV. Sir, salamat. Pasyalan kita, sir. Papasyalan kita mamaya. Kay Pre, JB TV. Kay Mami Maricel. Kay Master Montage. Piolo, salamat. Kay Paulo PH, salamat din. Sino pa ba? Uy, kay Ate Rosen Pearl. Guys, nga pala, yung si Rosen Pearl po, pwede nyo rin po siyang bisitahin yung niya. Guys, babalikan at babalikan niya po kayo, promise. Kay Ate Just Louis B, grabe, the best yan. Si Rosen Pearl tsaka si Ate Just Louis B, sobrang the best yan. Babalikan at babalikan niyo, promise. Tapos kay Ate Tess Madla, yan, salamat. Salamat sa pagbisita. Bukas po guys, same time po. Baka mag-LS din po ako bukas. So, pagpapatuloy po natin yung
silent kanina. First time. So nag-silent lang ako kasi so wala akong masabi. Pero bukas try ko po magdaldal bukas. Yun. Siguro bukas marami na akong idadaldal sa inyo. Ano bang gusto niyo ikwento ko? Buhay ko? So, ayun, bali bukas. Bukas po, same time. Um, ano po, 10 o'clock in the evening. Philippine time po. So, live cooking show. Sige po, try natin. Kung magagawa ko po yung magla-live cooking show. Gusto ko pong matry din yung live cooking show. Kahit papaano, at least, yun, live. Live planting din. Pwede. Next time siguro kapag marami na akong na-collect na succulent or cactus and succulent, siguro pwede. Kasi balak ko din kasing ano mangoleksyon din nun para i-tutorial ko yung mga kung paano magparami ng cactus at succulents. Susunod yan, gagawin ko po yan, promise. So guys, paano? Salamat po sa nanood po sa akin. Thank you so much. God bless. Ingat po tayong lahat. Stay safe po. Keep safe. Stay at home po. Salamat po. Bye. Thank you po. Bukas po ulit. Good night po. Good night.